Yun guys, so my name is Polis ko kung hindi ka familiar sa mukha ko. kung hindi pa kung hindi kung ngayon ka lang na click sa aking channel, no. Sa po tayo ng criminologist. So ako ang ating Facebook or Messenger. Kung may ardent concern kayo regarding sa mga kaso at kailangan mo ang magtanong or mag-legal advice o so, nag-advise po tayo based on sa ating kakayahan. So, polis ako, ko. So, ngayon, isang napakagandang tanong na gusto kong linawin sa inyo, no? Gaano ba katagal ang kaso bago matapos? Diba? Napakagandang tanong. So, pag yan ang tinanong mo sa mga sa akin o sa abogado, or sa court. So, parang kang muna rin tinanong, gaano ba katagal ang relasyon nyo? Yung, similar na tanong yun. Diyan sa tanong na yan, na, gaano katagal matapos ang kaso, sa tanong sa tanong na versus no gaano katagal bago matap gaano ba katag katagal ang inyong relasyon. So, ganun po ang katumbas ng tanong na yan. Kasi, napakarami po tinatawag na circumstances bago maaw -ah tapos yung kaso. So, at ang bawat circumstances na yan, ang bawat court, ang bawat branch ng court, ay mayroong pinagdadaanan. So, mayroong kanya-kanyang priority. May kanya-kanyang personnel. May kanya-kanyang schedule. Kaya, walang makasasagot na kahit ako o kahit attorney kung gaano katagal matatapos ang kaso. Pwede, bigyan kayo more or less. Siguro, pagkina okay, din five years, more or less. Pero kung mabibigat na kaso yan, tulad ng mga homicide, uh, other complex robbery, o kung ano-ano pa, drugs, hindi natin, walang makakapagsabi kung, ga, kung kailan yan matatapos. Pwedeng five years yan, pwedeng ten years, pwedeng fifteen years, or even twenty-five years. Maaaring nakapile pa rin yan. At maaaring Tuloy pa rin ang hearing nyo. Did you imagine kung ano na yung itsura mo after 25 years? Nai-imagine nyo ba? Kung sabihin na natin babaan natin 10 years. Buhay ka pa kaya nun? Buhay pa kaya ang after 25 years? Ano ba itsura natin? Ano itsura mo nun? Kung yung still kaso ay kaso pa rin. Kaya well, kung magdidimanda kayo, lalo lalo na sa mga humihingi ng hostesya, uh, I hope na ay understand na malungkot at nandiyan ang ating lalo lalo na ikaw ay naagrabyado. Pag-isipan nyo muna mabuti kung sustainable ba ang iyong resources your time, resources, at other na uh, nakakaapit to sa uh, takbo ng kaso. Kasi kung hindi naman, lahat po yan ay masasayang. Kapag nasa gitna ka na, nakapile ka na, tapos hindi sustainable yung time, effort mo or fees, at mamumulubi ka pa. Nang dahil sa hostisya. One word, hostisya. Diba? Hanggat na sa Pilipinas pa tayo, hanggat malalim pa ang pagdadaanan natin para maabot na ikumpara ang justice natin sa ibang bansa. Diba? Hayaan nyo po sa mga susunod kong vlog siguro, no? Uh, babahagi, ibabahagi ko sa inyo kung paano ang procedure na may kanya-kanyang bansa, kung paano sila mag-treat sa kaso, kung gaano sila, kung ano ang reality naman. no? <laughs> Magre-research po tayo niyan. So, pag nagkaroon tayo ng stable na time para sa pag-research. So ngayon, dito muna tayo nakapokus sa uh, Pinas. Kasi Pilipinas naman tayo. Ano naman natin yung sa ibang basa? Well, mas maganda na yung exposure no, na alam natin ang versus criminal procedure uh, Philippines versus Japan versus uh, China kung asaan So yun po, sana abutin na. Aabutin natin yun sa mga susunod-sunod-sunod-sunod susunod, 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 pang panahon. So, 'yon po ang ano, walang kasiguraduhan kung kailan matatapos. Meron nga po akong kilala, 'yung nabanggit ko na sa inyo, 'yung iba dito na matanda na nakasabay ko sa hearing. Tinanong ko po siya. Lola. Hmm. Ano hubang nyo dito? Ilang taon na hubay ang kaso nyo? Sa madalian salita, 25 years above na 'yung kaso niya siya yung complainant ha, nanay pero hindi pa rin natatapos in short 25 years na rin nakakulong yung suspect so kung ah, hin, I think yung kaso nun naalala ko ano eh robbery with homicide hindi pa nasisintensyahan grabe talaga no so it's sad to say na hmm wala akong masabi kaya kayo bilang isang aking subs mahal na subscriber, sana makatulong sa inyo itong channel na to kung saan kayo lulugar. Huwag niyong pairalin yung emotion, huwag niyong pairalin yung galit. So, tanggapin natin kung ano yung realidad. Yun lang po ang magpapalaya sa atin. So, maging ano tayo, acceptan. Eh, ano, ganun talaga ang sa Pilipinas eh. So, nandito tayo pinanganak. So, sana samahan nyo akong makaabot sa mga kinauukulan at tulong-tulong tayong ma -e adjust ang ating hostisya sa Pilipinas na mas mabilis. No? Pero hanggat malayo pa ang lalakbayin natin para sa bagay na yun. Pero maging positibo lang tayo na sa mga darating na 10 years, sana iba na ang proseso. Mas madali, mas mabilis, mas uh, takot na ang mga kriminal na gumawa ng mali. Kasi nga, mas nai-implement. Sa, ano, sa batas, wala tayong problema. Ang dami nating batas. Kaya lang ang ano dito, yung nai-implement, wala pa sa kalahati. At may butas talaga. So, thank you for watching guys. So, kung mayroon kayong dagdag na katanungan, comments lang sa baba. At humihingi po ako ng likes at subscribe. At i-click ang notification bell kung gusto nyo ano tawag nito. Uh, updated. At kung i-dislike naman, kung para sa improvement, mag-comment po kayo sa inyong nakikitang mali sa akin. So, tanggap ko po yun. So, I try to improve our error dito. So, thank you for watching. Wala pong perfecto. Thank you for watching. See you again in my next video. Salamat.